How to monetize your Discord server. Monetize? Well, tama yung narinig nyo. Pwedeng ma-monetize ang inyong server sa pamamagitan ng isang partnership. Pero wait, before tayo mag-start, it would really help out the channel if you click the subscribe button below para makapag-upload tayo ng similar content kagaya nito. Now, let me introduce NordVPN, which might be your Discord partner kung ma-meet mo ang lahat ng requirements nito. First requirement is dapat magkaroon ka ng at least 50 members sa iyong Discord server. Second, make sure na meron kang payout options. It can be PayPal, wire transfer, Bitcoin, at iba pang nilagay na payout method ng NordVPN. So, ano nga ba ang NordVPN Partnership Program? Ang program na ito is for all Discord server owners at kung ikaw ay na-accept sa kanilang partner program, bibigyan ka nila ng mga free VPN accounts na maaari mong i-host as a giveaway sa loob ng iyong server para mas makaka-attract ka pa ng mga members na sasali sa iyong server o di kaya naman ay magpa-giveaway ka sa ibang platform na social media na iyong gusto. Kung gusto niyo pa ng more information tungkol sa partner program na ito, you can click on the link na ilalagay ko sa description natin. And also, just a brief summary sa kung ano ang VPN sa hindi nakakaalam, ito ay isang software na kung saan ginagawang mas safe ang pag-surf mo sa internet. Isa sa pinakamahalagang feature nito is that it allows you to access website at videos na hindi available sa isang country. So for example, kung may gusto kayong panoorin na movie sa Netflix at hindi nyo siya ma-access dahil hindi siya available sa Pilipinas, simply activate lang ang VPN at pumili ng country kung saan available yung movie. So, paano ka magkakapera dito? Makakakuha ka ng commission every time na may kukuha ng VPN subscription gamit ang partner link na iyong inilagay matapos mong mag-sign up at ma-accept sa program. Magkano ba ang makukuha mo dito? Well, heto ang table o ang summary kung paano ka kikita sa program na ito. I-explain ko how it works. So, let's say meron kang 70 members inside your server. At doon sa partner link na binigay mo, merong 10 na nag-click at sa huli, may 5 lang doon na kumuha ng subscription sa NordVPN. Assuming na ang kinuha nila na subscription is ang monthly plan at ito ay first time nila sa subscription, magkakaroon ka ng 100% commission dahil nga bago lang sila sa subscription. Ang monthly plan is equivalent to $11.95 o kung sa Philippine pesos is 590 pesos and 80 centavos. So kung meron kang 5 members na kumuha ng monthly plan, magkakaroon ka ng 2,954 pesos sa isang buwan dahil monthly ang payout. At kung ito'y kanilang i-renew, makakakuha ka pa rin ng commission for 30%. Same calculations lang din sa ibang subscriptions. Kaya nga lang, mas lalaki ang kikitain mo kung mas mahaba na subscriptions ang kukunin nila, like for example, 1 year or kaya 2-year subscription plan. So, yun lang muna and I hope lahat ng information earlier is nakatulong lalong-lalo na sa mga gusto pang magsimula ng Discord servers. At kung nakatulong man po ang video na ito, sana po ay mag-leave kayo ng subscribe. It really helps out the channel. Adios!